Bay, kuha sa kog tubig. Sige bay. Hawidi sabi. Liza? Narao? Kinsa ni? Munguyab. Tijagu, babe 1. Dili man, kuha ng ex. Nga ano naman gyapon siya diri? Siya pa Japon? Bay, naman yung mga tao na lisod kalimtan. Labi nagsila pa Japon, nagisampit sa imong dugan. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko o aking sinta, pangarap lang kita. So ana, dula-dula ra day ni. Nagsapaon ta kag magdula-dula ra man data. Ha? Ngano? Kay nag-sports attire ta ko. Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Kung ayaw mo sa'kin ay sabihin mo na. Ha? Kinsa na ko nagdula-dula ta? Matod pa sa law of science? Wow, science. Di ba? Matod pa sa law of science, nothing is displaced unless it is replaced. Minamahal kita, ba't di ka maniwala? Anong kailangan kong gawin upang seryosohin mo ang aking sinasabi tungkol sa pag-ibig ko sa'yo? Gandang ganda.